Sa mga pangunahing balita, babaeng 2 araw nang nawawala, pinatay, ibinaon sa lupa ng kanyang nobyo sa Tabaco City. Lalaki sa Sangay, Camarines Sur, balik kulungan matapos matimbog sa bypass operation. Ilang sasakyan at ATM sa Tinambak, Camarines Sur, winasak ng umano'y lalaki may diferensya sa pag-iisip. Anti-dangling wires ordinance, naisisulong ni Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. Telecommunications companies na lalabag, kakastiguhin. At kauna-unahang Wasar Olympics sa Bicol, ginanap sa Bagat-Dagat Festival sa Katayngan, Masbate. Magandang gabi! Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Lunes, ika-23 ng Hunyo taong kasalukuyan. Patay na ng matagpuan ang 18 anyos na babae sa Tabaco City na napabalitang 2 araw nang nawawala. Katawan ng biktima, natagpuan matapos na umamin ang nobyo nito sa ginawa nitong pagpaslang sa biktima. Narito ang buong ulat. Katawan maki-hustisya Hustisya ang panawagan ngayon ng naiwang pamilya ng 18 anyos na babaeng pinatay at ibinaon ng kanyang kasintahan sa Purok 5, Barangay Pawa, Tabaco City nitong Biyernes, June 20, 2025. Kwento ng tiyahin ng biktima, alas 7 ng gabi nito ring Biyernes nang magtungo umano sa bahay ng biktima ang nobyo nitong si Alias Ron. 20 taong gulang, nakabarangay din lamang nila sa Barangay Santo Cristo, Tabaco City. Sa pagkakaalam daw nila, patungo ang mga ito sa bahay ng tiyuhin ng sospek sa Barangay Pawa, pareho ring lungsod. Nagsimula daw silang mag-alala ng 2 araw nang hindi nakakauwi ang biktima. Makulungan ko, ano ka nangyari sa'yo? Wala ko siya kalaban-laban. Sana po matawan justisya pagkaganan niya, makira ko siya. Sana mo po kayo sa iya, Diyos nang bahala sa iya. Ayon naman kay Ja, tiyuhin ng biktima, bago nawala, naipagtapat pa ng biktima sa ina nito na siya'y 2 buwan nang nagdadalang tao. Kung binibo niya makot akong halimbawa ba sa man ito, pinabayaan niya, dulagan niya, dahil yung problema, basta niya ginibong araw kayo sa bagay na yun. Base sa salaysay ng Chief Tanod ng Barangay Pawa nitong Sabado, Hunyo 21, nagtungo pa raw ang ina ng biktima sa kanilang barangay hall at ipinablatter ang pagkawala ng biktima. Kinabukasan ay nagtungo naman ang ina sa bahay ng tiyuhin ng sospek kasama ang ilang opisyal sa lugar, ngunit tayong panty lamang umano ng biktima ang nakita sa labas ng bahay. Itong mga 12:05, nag-report po dito sa amin, nagpa-record, tapos i-assist daw po sila dito. Hindi pa man po pwede mag-assist na mag-search kasi siyempre po may protocol yon. Tapos hanggang pa daw po 7 sabi ng PNP dahil nag-report naman daw po sila doon. Ang sabi ng PNP po na hintayin na 7 p.m. Kwento ng tiyuhin ng sospek, wala siya nang dalhin ng sospek ang biktima sa kanilang bahay. Pinilit niya rin daw itong paaminin nang malaman ang pagkawala ng biktima. Parahapot ko talaga itong pamangkin ko. Ano talagang nangyari ko? Iba mo talaga dahil mo nag-aamin. Yan, kapag dumago sa Pawa, yan, may polis, kaya iba sa pamangkin ko, so ina. Siyempre, ang mga tsansat na baga sa ina niya, yan, dadig sa Pawa, kasubanggi, na nagdumanda, sabi ko, dahil man tayaw na ako digdi. Ayon sa Tabaco City Police, nitong Sabado nang may report sa kanilang istasyon ang pagkawala ng biktima. Bandang alas 10 kagabi nang magtungo at isalaysay naman ng sospek ang ginawa nitong pagpatay at pagbaon sa kanyang kasintahan sa likod ng bahay ng tiyuhin nito sa Barangay Pawa. So upon receiving that information is nag-dispatch po ang Samuyang Police Station ng investigador and other personnel duman po sa nasabing lugar. Then positive po ng pighukay, yaon po itong lawas kang sarong 18-year-old na senior high school graduate. Humingi naman ng tawad ang ina ng sospek sa nagawa ng kanyang anak.
daing sound akong nadangog, sa ngimot ko na lang nabasa na, linubong ko pa. Ay, garo ko naman, sir, mag-collapse. Kaya nagdulag ako. Sinda pinahurong ko, nag-shake na ako, sir. Ngimot, nagaan sa isip ko, ang ngimot ng tinar na linubog ko pa. Kaya dumana na daw ko sa ama, nagtubtub kan lamisa, naghalang ko sa buses. Ngayon na po ito, nadagiton sa ama, nataginibumuan. Sa ngayon, inaantay pa ng pulisya ang resulta ng otopsiya sa bangkay ng biktima para formal nang masampahan ng kaso ang sospek na nasa kustodiya pa ng Tabaco City Police Station. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Babaw lang talaga. Balik kulungan ngayon ang isang lalaki matapos na mahuli sa bypass operation sa Sangay, Camarines Sur. Mahigit 80,000 pisong halaga ng droga nasamsam ng otoridad. May report si Rose Bilista. Balik kulungan ng isang 57 anyos na lalaki matapos na makuhanan ng iligal na droga sa ikinasang buy-bust operation sa barangay Mabga, Sangay, Camarines Sur, bandang alas 11:30 ng umaga nitong Sabado, Hunyo 21. Kinilala ang sospek na si Alias Jr., walang trabaho at residente ng barangay San Antonio, parehong bayan. Nasamsam mula sa kanya ang 13 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng tinatayang 88,400 pesos. Ito po ma'am na suspect natin. Ito po ay nagagawin po doon kasi may nagkataon po ma'am nung araw na yon kasi doon ma'am may sabungan po doon ma'am na yung cockpit dito sa Sangay. So malamang po ma'am doon po siya ma'am nagtatransact ng business dahil doon po yung mataong lugar sa panahon na. At nagkataon din po ma'am nung araw na yon ay merong brownout kaya napugo po siya ma'am, nasa labas po talaga. Kabilang ang sospek sa listahan ng target listed personality. Taong 2017 ang unang makulong ang sospek dahil sa pagkakasangkot din sa illegal na droga. Meron kasi siya ma'am na previous arrest noong 2017. So, though nakapag-avail po siya ma'am ng plea bargaining, so isa po yun ma'am sa naging consideration ma'am na continuous po siya ma'am na minomonitor dahil meron na po siya ma'am na previous arrest. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya pa ng Sangay MPS ang sospek. Mahaharap siya sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Kulungan ng bagsak ng isang lalaki matapos na wasakin ang automated teller machines, bintana ng ilang sasakyan at glass door ng Tinambak Public Market sa Tinambak, Camarines Sur. Sospek, may diferensya umano sa pag-iisip. May report si Danica Garcia. Nahulog na sa kamay ng kapulisan ng Tinambak Municipal Police Station ang lalaki na itunuturong sospek sa pagwasak ng 2 automated teller machines, mga bintana ng 3 sasakyan at glass door ng Tinambak Public Market sa Tinambak, Camarines Sur. Alas 3:30 ng madaling araw kahapon, Hunyo 22. Kinilala ang sospek na si alias Potpot, residente ng Southville, Muntinlupa City. Alas 5 ng hapon kahapon nang maaresto siya ng otoridad. Wala naman daw itong natangay ngunit batay sa ulat, dati umano itong lulong sa droga at may diferensya daw ito sa pag-iisip. Nabutan ng suspect, parang walang nangyari. Hindi ko alam kung tulog o tulog-tulogan. Pero naabutan ko siya na nakahiga. Nakipag-coordinate na rin naman kami sa land bank. Magpa-file din sila ng kaso through regular filing. Baka ngayong araw. Yung sa naman po, may-ari ng Toyota Corolla. Parang yung may-ari ng Toyota Corolla hindi naman na-interesado mag-file ng case. Nabatid rin na nakikituloy lamang ang sospek sa kanyang tiyuhin sa nasabing bayan. Yung suspect hindi naman talaga nakakausap ng maayos. Parang pinakausap yung sarili. Sabi, meron daw bumubulong-bulong sa kanya na gawin yun. And according sa tiyuhin niya, drug addict daw ito dati nung nasa Manila pa. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Tinambak MPS ang sospek para sa kaukulang disposisyon at nahaharap sa kasong malicious mischief. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Susunod, kauna-unahang Wasar Olympics sa Bicol, ginanap sa Bagat-Dagat Festival sa Katingan, Masbate. At abangan ang mga eksena sa Color Fun Run sa Tabaco City. Yan at iba pang balita sa pamabalik na ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Dahil sa spaghetti wires o buhol-buhol na mga kable, lalo na sa kasentrohan, desidido si Mayor Alfredo Garbin Jr. na isulong ang anti-dangling wires ordinance sa Legazpi City. Telecommunication companies na lalabag, kakastiguhin din umano sa naturang ordinansa. May report si Angeline Dagta. Desidido si Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. na isulong ang pagkakaroon ng anti-dangling wires ordinance sa lungsod. Ayon sa alkalde, inatasan niya na ang sangguniang panglungsod na trabahuhin na ang pagbuo ng naturang ordinansa. Layon ng kautusan na tuluyang mawala ang spaghetti wires sa lungsod, lalo na sa downtown Legazpi at iba pang business district. Patuloy yung ating pag-clearing in areas that we can say we cannot finish for just 2 or 3 months. So this is a whole year round activity, and siguro by the end of the year makita natin na sana clear na lahat. Pero sa tulong ng ating mga telcos, pati ng Aleco na kung saan yung nagpapalis ng kanilang mga poses sa mga telcos. Sakop ng binubuong ordinansang ito ang mga public utility providers o telecommunications companies. Sa ilalim ng ordinansa, ang telcos ang siya na mismong maglalagay sa ayos ng kanilang mga kable at ang sino mang hindi sumunod ay pagbabawalan ng makapag-operate. Mga telco operators natin, hingi ko po ang inyong kooperasyon. Meron po tayong responsibilidad, hindi lamang sa ating mga customers, kundi pati na rin sa taong bayan, especially to the city government of Legazpi. Yung ating mga dangling wires, cause of eyesore and sometimes nuisance. Please help us remove it. Otherwise, we will be meted with the necessary penalties. Sa ngayon, puspusan pa rin ang clearing operations ng Legazpi City Engineering Office para tuluyan ng mawala ang spaghetti wires sa lungsod. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Naging matagumpay ang kauna-unahang Water Search and Rescue o WASAR Olympics sa Bicol na ginanap sa Bagat-Dagat Festival sa Kataingan, Masbate nitong weekend. Ang mga umangat sa kompetisyon, alamin sa report ni May Encinares. Human centipede race, rubber boat paddling, knot tying relay, contact rescues with carries relay, spinal injury management, at 50-meter swimming relay ang ilan lamang sa water rescue challenges na pinaglabanan ng 7 grupo na kumasa sa kauna-unahang Bicol Water Search and Rescue o WASAR Olympics na ginanap sa Matayum Lagoon, Kataingan, Masbate nitong Sabado, June 21, 2025. Pinangunahan ng aktibidad ng Coast Guard District Bicol sa ilalim ng pamumuno ni Commodore Ivan Roldan sa pagkikipagtulungan ng Office of Civil Defense Bicol at ng Pamahalaang Panlalawigan ng Masbate. Ang WASAR na ito ay sinagawa lang natin para magmanifest yung ating effort na train the trainers at may cascade ito through sports at magaya po ng lahat ng ating mga LGUs and other interagency responders. Ilan sa mga nagpakitang gilas ay ang kupunan ng Bureau of Fire Protection Bicol, 9th ID Philippine Army at RTC Masbate. Itinanghal naman na kampiyon ang Monreal MDRRMO habang first place ang Coast Guard District Bicol at second place naman ang Police Regional Office Bicol. This is very important given the fact that we are a coastal municipality. Our municipality is composed of 7 coastal barangays. So, karamihan ng call sa amin sa water. We want to cascade yung WASAR sa mga coastal barangays so that ma-develop din namin yung capability ng mga coastal barangays when it comes to water search and rescue. Layo ng WASAR na subukan ang kasanayan, bilis at teamwork ng bawat kupunan. So, ang message ko sa national ay dapat ito ay i-cascade natin at i-adapt ng national level. Hindi lamang sa tinatawag natin train the trainers or even yung tinatawag natin na demonstration awareness sa mga estudyante at sa mga youth. At lalo na in the form of sports na itong gaganapin natin na WASAR or WASAR Olympics ay magbibigay sa kanila ng kaukulang kaalaman or even sa ating mga responders ay tinatawag na muscle memory para sila naman ay laging ready para sa mga panahon ng sakuna ay makasagawa sila kagad ng kaukulang paghahanda. Samantala, ang WASAR Olympics ay bahagi ng Bagat-Dagat Festival sa Kataingan, Masbate. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Encinares. Higit 600 running enthusiast ang nakitakbo sa Taba Color Fun Run ng Bureau of Jail Management and Penology sa Tabaco City nito ring Sabado. Ang makulay na mga eksena, panoorin sa report na ito. Higit 600 tao ang dumalo sa Taba Color Fun Run ng Bureau of Jail Management and Penology sa Tabaco City nitong Sabado. Pero bago sumabak sa mahaba-habang takbuhan, nagkaroon muna ng Zumba session. Matapos ang Zumba, nagpabilisan ang mga ito sa pagtakbo. 3 kilometers at 7 kilometers ang pinagpilian ng mga dumalong running enthusiast. Wagi sa 7 kilometers male category ang runners sa sina Zeus Guzman at Jimboy Tuazon. Kakabakasyon lang, inahabol pa rin. Nahabol pa rin tayo. Pero sa pagpasukan, pwedeng quit na ulit. Masakit po. Sakit din yung tiyan ko. Pero tinis ko lang po para matapos ko lang po. Tsaka ginawa ko lang yung po ang best ko. Para sa may ipakita yung pag-iinsayo ko, hindi masayang. First placer naman sa 3 kilometers female category, ang dating pambato ng Albay sa swimming competition sa Palarong Bicol noong 2023, ang 19 anyos sa si Norilyn Bitara. Sobrang, maugmaong po ako. First time ko po yun yung mangganap na yun. First placer din sa 3 kilometers male category ang 17 anyos na atletang si Anthony Carriazo na naging pambato rin ng isang universidad sa Maynila sa Palarong Pambansa ngayong taon.
Magsumikap po sila, tapos ano po, pinakauna po talaga, disiplina sa sarili. Tapos yun po, bawal po talaga magbisyo. Kung gusto mo talaga maging athlete po, student athlete, dapat unahin mo muna yung pag-aaral, aral hapon. Aral sa umaga, training sa hapon. Ayon kay Chief Inspector Ralph Vincent Bobis, warden ng Tabaco City District Jail, layo ng aktibidad na makalikom ng pondo para sa itatayong coffee shop sa loob ng kanilang pasilidad, kung saan ang mga PDL din ang magiging empleyado. Ito po ay para sa ating mga persons deprived of liberty na nakakulong po sa Tabaco City District Jail para po sa kanilang mga personal needs. And then magkakaroon din po tayo ng physical development sa loob po ng facility like repainting, and then magkakaroon po tayo din ng mini coffee shop para po sa ating mga PDL. Hinihikayat naman ni JO1 Aimee Dayaon, running Miss BJMP Sports Fest Bicol ang publiko na maglaan ng oras para maging fit dahil ika nga, health is wealth. Kung baga sabi nga, nasa running era tayo ngayon. So maganda na na-encourage natin yung mga non-runners pa na mas ma-encourage sila na mag-start ng kanilang fitness journey. Bahagi ang fun run sa Community Relations Service Month ng naturang ahensya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!